Nagpakita ng pagkakaisa ang iba't ibang sektor ng komunidad sa Mabini sa isinagawang Reforestation o Reforestation Drive sa Barangay Barlo matapos magsanib pwersa ang pamahalang bayan, Capital One Mabini Solar Incorporated at mga voluntaryo sa pagtatanim ng daan-daang punla bilang suporta sa pangangalaga ng kalikasan. Nakiisa sa aktibidad ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, mga residente at voluntaryo upang magtanim ng mga punla sa mga itinakdang green zone sa bayan. Mahalaga umano ang tibong partisipasyon ng komunidad sa pagpapatupad ng Climate Action Plan ng bayan na naglalayong palawakin ng forest cover, maiwasan ng soil erosion at mabawasan ang epekto ng climate change sa mga baybaying lugar at kanayunan. Samantala, sinabi ng kalahok ng incorporation na bahagi ng kanilang Corporate Social Responsibility Program ang pagkikilahok sa Reforestation Drive bilang suporta sa mga inisyatiba ng lokal na pamahalaan para sa pangangalaga ng kapaligiran at pagsulong ng environmental sustainability. Hindi lamang sa pagtatanim, nagtapos ng aktibidad dahil pinangasiwaan at regular na imomonitor ng mga opisyal ng barangay at environmental officers sa mga itinanim na punla upang matiyak ang kanilang paglago at mapanatili ang mataas na survival rate. Inaasahang magdudulot ang proyekto ng pangmatagalang benepisyo sa komunidad at sa kalikasan sa pamamagitan ng patuloy na pagtutulungan ng ibang sektor. IFM News. IFM News. IFM News.